Wag na. Tanggalin mo. Gagalaw yan, manood ka. Isang taon mo na sakit yan. March 31 na ngayon. Sige. Pagagalingin ng Panginoon Kristo yan, ngayon. Mawawala yung sakit mo. Maniwala ka sa akin. Sa salita ng aking ama. Gagaling yan, mawawala sakit. Ay, alam ko na. May gusto sa itong babaeng ito. Malaking paghanga niya. Huwag na natin kausapin. Magbabago boses mo. Tama na to. Sinabi na ng Diyos ang diretso. Malinaw niya sinabi sa akin. Kalas. Gabi na ngayon. Ang oras na. Gabi na. Pakalas natin. 8:33 na. March 31. 2021 na ngayon. Sige. Kalas. Ubusin mo lahat yan. Linisin mo. Sige. Mapupet. Huwag na natin papasokin. Malalaman mo kung sino siya. Okay, tanggal. Basta may gusto siya sa'yo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Kalas. Maniwala ka sa akin. Sa araw na ito ay gagaling yan. Magtiwala ka. Una sa aking Ama. Sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Gagalaw yan. Kahit mag-iisang taon mo na sakit yan. Gagalaw at mawawala yung sakit mo dyan. Sige. Paliliyabing ko yung katawan mo. Para lusawin lahat yan. Sige, kalas na kalas. Kilala mo ba si Jesus? Sige, kalas. Kili-kili. Batok. Punong tenga. Sinasabi na ni Magnetico lahat. Punong tenga, sa ilalim ng tenga. Sige, dibdib, lahat. Sikmura, balakang, kalasin lahat. Braso, siko, left and right, tanggalin, lahat. Dibdib. Yan. Ilalim ng dibdib, sa kilikili, kalas. Konti na lang. Huwag na natin ito kausapin. Malaki ang paghanga sa inyo ito. Aba ito, malinaw, pinasok sa pangitain ng aking isipan. Sa araw nitong babaeng ito ay nasa loob na siya ng kanyang tihahanan at may tindahan. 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 Nandito sa tindahan yun. Matangkad, maliit. Ayaw, bigay ng basta't meron ako nakikitang tindahan. Kilala nyo to. Ay, Diyos mo. Wayan. Sige. Nakita ko kasi nandun sa pagpicture ko sa mata niya. Nakita ko yung babae. Tao siya. Kaya tinitigan ko ulit. Baka hindi to tao. Pero tao talaga siya. Malinaw binibigay sa pangitain ko. Tao talaga siya. Buhay siya. Malaki ang paghanga at pag-ibig niya rito. Sige. Kalas. Kalas. Ubos. Marami pa. Itapon mo ng itapon niya. Hindi na natin pababalik sa kanya yan. Hayaan mo na siyang paluin ng Panginoon Kristo sa puwet. Pagpapatawad ngayon, humingi ng kapatawaran. Hayaan mo lang muna sila. Mawala na, konti na lang. Konti na lang. Pagbibigyan natin to, hindi na siya makakapasok. Nawala na, konti na lang. Maniwala ka sa akin. Gagaling ka sa araw na ito. Sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Sige. Gagaling yan. At gagalaw na yung mga balikat mo at braso mo. Pati yung kaliwang kamay mo. Sa araw na ito, pagkagaling ka ng Panginoon Kristo. March 31 ngayon. 2021. Alas 8 pasado. Wala na. Hindi na umiinit yung stick, di na sumasakit. Hinto mo yung kamay mo, kandidilan. Hinto mo lang. Huwag mo akin na itong kamay mo.
didilat. Wala na. Huwag ka munang didilat. Pumantay na yan. Relax lang. Huwag kang sasandal. Huwag kang didilat ha. Huwag mong didilat. Hindi mo umalis yung bisa. Relax. Straight ang katawan. Pawis na pawis ka para ka naligo sa pawis mo. Relax. Bila. Dila. Galaw mo katawan mo. Mabigat magang. Galaw mo yung braso mo katulad yung ginawa mo kung nawala yung sakit. Ano? Nawala na? Patilig mo, galaw mo, dahan-dahan. Tapat mo rin ito. Pili ka rin ito. Patay tapos. Ganito mo. Lagay mo sa batok mo. Yung po, yung hita mo pagdikit, huwag masyadong dikit, may lang. Relax lang. Kung anong ginawa ko rito, gaganyan din kita. Kaya mo lang. Bagsak mo lang katawan mo. Sige, bagsak mo. Yun. Yan na maayos. Yan yan, relax. Sige. Harap tayo. Lagay rin sa batok. Relax lang. Ako lang. Okay. Yan na maayos. Opo. Yuko lang. Dilat. Sige. Naparamdam mo. Huwag mo katuloy yung pinagawa ko sa'yo. Hindi, upo ka lang dyan. Ganun lang. Tapos katulad kanina. Dalawa, di ba pinagdikit mo yan? Hindi, dahan-dahan mo lang. Ganun mo ulit, yung katulad kanina. Dahan-dahan. Ibo kaming kamay mo. Ayan. Pantay lang. Sige. Pagdikitin mo yung palad mo. Pantay na. Ano paramdam mo? Nawala na sakit. Nilig mo, galaw-galaw mo. Yung paghinga mo. Dati po pagkagbaga mo, dibago. Ngayon, nawala na. Taas mo, dahan-dahan. Tapos baba, dahan-dahan. Tapos taas mo ulit. Tapos, diretso mo na yung kato. Diretso tingin. Tapos kumana ka. Tapos kaliwa mo, dahan-dahan. Sige, sagad mo. Ulitin mo ulit. Sige, sagad mo. Masagad pa. Wala na. Bawal lang yan ganito. Sa linggo. Ay, 3 days. Ito. Yung kabila pwede. Ganyan. Kung kakakamot na ganyan. Pwede kang humila, bumuhat, sumuntok, tumulak, umangat mong kamay. Huwag pabalik. Huwag ka ano. Nagkaroon ka ng... Kaya ka nagkaroon ng pilay hangin. Meron nagkakagusto sa'yo babae. Pero kilala mo siya. Itindahan siya eh. Pero ayaw bigay ng Diyos kung gano'n siya kalapit sa'yo. Yun, pabayaan mo lang muna siya. Pero huwag kang mag-alala kasi yung pagmamahal niya, nagkakaroon siya ng masamang iniisip yan sa tukso ni Satanas eh. Nagkataon pa na nagkaroon ka ng lamig at pilay, doon nasabay yung dasal. Okay na. Hindi ka naman niya dinadasalan, yung utak niya, masama, tabas ng bibig niya. Pag sa iba na naman niya, sabihin, kinukulam ka. Bagay pagmamahal niya, naiinis siya. Siguro nagsiselo siya sa asawa mo. Stress lang naman yung tao. May halong inggit ang kanyang puso. Baga sa ano, may usog siya. Yung bibig na sinasabi niya nangyayari. Tinatabla ka ng usog. Nausog ka sa spiritual. Kaya ka nagkakaroon ng sakit. Kasi matagal mo itong sakit, di ba? Mag-isang taon na. Gagaling na yan. Lalagyan ko na lang ng langis siya para madasalan ng gusto. Okay na yan. Ay, ano pakiramdam mo? Wala na sakit? Tingnan mo yung balikat mo. Kabila. Hindi, ganun lang, kabila. Balakin ko. Yan. Wala na. Galaw mo ulit yung leg mo. Wala na tumutunog. Iangat mo ulit siya dahan-dahan. Tingnan mo kung saan pa eh. Ay, pantay na. Pumantay na.